Welcome to my channel. Good day sa inyo lahat. Gagawin ko po ngayon, magre-repair po ako ng shock na YSS pang Mio. So, sukat po nito ay 300mm. So, lahat po ng YSS ay nare-repair po. Yan. Nare-repair siya. Napapalitan siya ng mga o-ring. So, sayang po kasi pag dispose na lang natin. Dun sa mga hindi nakakaalam, pwede po siya ma-repair. So, yun guys. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe. Pindutin ang bell para lagi ka ma-update sa mga bago kong videos. So, yun na guys. Bago ko impisan to. Bali ito, luluwagan nyo to. Ito naluwagan na to eh. Tapos dito tatanggalin. Gagamit kayo ng flat screw. Tapos ayan, susungkitin nyo lang to. Tapos matatanggal na tong lock. So, ayan. So yun. Ayan, tanggal na siya. Tapos, eto, wala akong pantanggal nito eh, pang luwag. Kaya ang ginawa ko, sininsil ko na lang. Kaya ito, maluwag na to. So, may thread po ito. Tatanggal to. Tapos, eto, allen. So, allen na maliit. Ayan. Maluwag na rin to. Naluwagan ko na rin. So, eto. Bubuksan natin. Ito muna yung una natin bubuksan. Tapos, i-press natin to. Ayan. Sumisingaw na yung pressure niya. Ayan. Meron po itong lock. Ayaw matanggal. Ayan mga guys, ayaw matanggal. Oops. Kinalawang na siya. So ayun, tanggal rin. Ayan mga guys, so kalawang na. Tapos ito, balik natin yung screw. Tapos yan. Dahan-dahan lang. Ayan mga guys. So dito wala namang singaw. So, okay pa to. Lilinisin lang natin. Nabaklas ko na siya. Wala ito. Yan. Para lumabas to. Kakabit nyo lang to. Kabit nyo lang. Kaya nakaganyan yan. Kakabit nyo lang siya. Tapos eto, hihigpitan nyo to pa ganyan. Pahigpit. Yan, pababa niya. Para ito mag pull out siya. Yan, lalabas yan. Yan, ito yung coil seal nya. So, yan sa loob okay pa naman to eh. Yan, okay pa naman to. Yung sa loob meron itong spring doon.
Yan, tatanggalin natin yun. Tapos babawasan. Yan, okay na siya ulit. Ito hindi ko natatanggalin. So susungkutin ko lang spring. Tapos babawasan ko. Ayan, ay spring. Babawasan natin ito para sumikip siya ulit. So, ayan. Ganito na yung gagawin nyo sa inyo guys, na tatanggalin nyo lang yung spring dito. So ayan, tapos meron yung dugtong, doon tayo magbabawas. So yun mga guys, natanggal ko na yung spring. So ayan, ito may makulit na bata dito. So dito tayo magbabawas dito. So ito, nipper yung pambabawas natin dito. So yan, bawas tayo ng ganyang kalaki. Ay yung babawasin natin. Uy, may kamay. So yun, malset. Tanggalin natin. So ganito lang po kadali mag-repair ng YSS. So dun sa mga may YSS dyan, so huwag nyo po itatapon kasi mare-repair pa po natin yan. So yan, eto, tingin ko may nabibili naman nito eh. Pero dahil sa okay pa siya, babalik natin. Dilinisin lang natin. Kasi kita nyo, maayos pa siya. Meron akong napagtanungan shop. Ang sabi nila disposable daw yung mga shock ng YSS. So gusto lang nila na bumili ka ulit ng bago. So magkano to? Nasa 4.5. So 4.5. So bali itong shock na to, bigay lang pala to ng kumpare ko. Kumpare ko na si Juanito. Yan. Pare, salamat sa bigay mong shock ha. So yun, babalik. Pagdudugtungin na natin yung spring. Oops. Tinggal siya. So yun na. Nabalik na natin yung spring. Tapos ibabalik na natin dito.
So, yan. Nabalik ko na siya. Masikip na ulit to. Dito, wala naman tayong babaguhin dito kasi okay pa naman yung o-ring yan. Dito lang talaga nagkakaroon ng problema. Tumatagas. Pero dahil doon sa spring, katagalan, hindi na siya, lumuluwag na siya. So, gagawin nyo lang doon, pabawasan nyo lang yung spring para sumikip ulit. Ayan, ikutin lang natin to. Yun. So yun mga guys, so yan kita nyo, ito yung mga kumapit na langis dyan. So ayan so smooth na ulit yung ano natin, oil seal. Pwede na natin itong salinan ng langis. So ito, malinis na to. Ang gagamitin kong langis, ito, ATF. Ito naman galing to, sponsored to kay kay paring PJ Moto. Ito, nalinis ko na rin. Yan, pinanasan ko lang. Ito, kumapit na ito ulit. So, mamaya nilinisan ko pa ulit.
mga guys, bago matapos ang video na to, shoutout muna tayo. Siyempre, unang-una kay PJ Moto Vlog, kay M3 Moto, kay Moto Beb, kay Xbeat Moto Vlog, kay Moto Joe TV, Sir Tom Moto, at PJJ Moto Vlog. So yun mga guys, maraming salamat sa panonood.